channel. So, for today's video, nito tayo ngayon sa Tito Mabo Falls sa Baler. So, dalawang vlog na Ginagawa mo! Ginagawa mo! Ginagawa mo! Baler namin. Pero, syempre, maganda dito. Kaya mag-vlog ako ulit. Tatang! So, pupunta tayo ulit dito sa falls. Hindi ko nga alam, papakita ko pa sa inyo kasi meron ako isang vlog about dito last year. Kaso, gusto ko siyang pakita ulit. So, ayun guys. Keep on watching. Pag-merienda na kami. Sinisipon kami. Sisipon ako. And pupunta muna kami sa hotel ngayon para tingnan kung pwede na mag-check-in kasi sobrang dami. Now, we're on our way to our hotel. Yun pa rin dati, pero nakapag-book kami ng nasa mismong hotel. Hindi kami nakakubo. So, it means na meron kaming aircon. Yun. So, mapakita sa inyo mamaya yung napabook namin. So, we're here, guys. Dito kami sa Aliyah. Guys. Aliyah Surf Camp. Dito kami, parking mo. Dito kami. Magko-parking. Hi guys! Vlog takeover ba yun? Oo, vlog takeover. So, nilalamig na ako kasi naka-aircon kami. And yung suot namin damit is yung kanina pa sa falls. Eh, syempre, hindi pa kami agad natuyo. Kaya, so, here's our view, guys. Ngayon, naka-park kami kasi naghihintay kami kina mama ko. Oh, diba? Ang ganda. What's up, madlang people? Visit Rock Formation. Ayan. So, dito may entrance fee dito na 20 pesos each. And, meron tayong mga for rent na cottages na 500 pesos. So, I suggest na magdala kayo ng tent nyo. Kung meron naman kayo, why not, diba? Pero kung wala, at marami naman kayo, mag-share na lang kayo para sa cottage nyo. So, ayan guys, kami mag-set up kami ng tent kasi meron naman kaming dala. Buti na lang meron kaming dala. And bababa kami ng pagkain. Dito kami magla-lunch. Tapos mag-snorkeling kami mamaya. Ayun. Hoy. Hi. Hoy. So, ayan guys. Nakakain na kami. Nakapag-lunch na kami. Papahinga na kami and mamaya mag-snorkeling na kami. Titignan namin kung makapag-snorkeling kami kasi low tide ngayon guys. Papakita ko sa inyo yung water. So kung nakikita nyo ngayon, yung kuya kong pangit. Ayan, so dito sa part na to, yan sa part na yan tinuturo ko. Dati may water na yan. And doon sa mga part na yun, mga bato-bato. And ngayon, sobrang low tide. Basta low tide siya guys kasi parang walang alon na masyado. Kaya hindi namin sure kung meron ba doon sa spot na kaming makikitang fish yan. Kasi, syempre, baka wala rin tubig doon. Kaya, baka walang fish doon. Ayan. Tingnan natin mamaya. Rock Formation. Narinig? Itang 60 ang po, itang bayad ko kitang pengwa kong M&M sa mama mo. Pata na. Patakan mo kasi. So, ayun guys. Nandito na kami sa hotel. Mag-check-in na kami. It's around 3 p.m. 3:30, mga ganun sigurong time. Nandito na kami sa parking lot. Same parking lot kagaya ng last video ko. So, here's our room guys. Konting room tour tayo. Ayan, number 19 yung aming room. Pag open mo, may double deck. Pero sa baba, mas malaki yung kama niya.
Ayan. And then, meron pa isang bed dito. Merong ano doon, side table. Merong TV and other table and chair dito. And then, ito yung aircon. Some towels, mga stuff dyan. CR. Napagod kami, guys. Napagod kami. View namin, guys. Diba? Dito kami ngayon sa third floor. So, ito pala, guys. Ito yung kanilang bagong building na sobrang aesthetic. You know, aesthetic. Ayun yung kanilang bagong check-in counter. And, dyan, mag-stay tayo mamayang gabi. Hindi ko alam kung merong ano ngayon, guys. Kung merong band. Pero, punta tayo dun sa may, ano dun. So, eto, guys. Pagpasensya nyo na kung medyo mahangin. Kasi sobrang hangin nga ngayon. Ayan yung view. Dito taas. Sobrang dami nag-surf. Mamaya mag-surf din tayo. And, ayun yung infinity pool ng Aliyah. Ganda, diba? So, mamaya guys, I will discuss to you everything na ginastos namin dito sa ballet. Kasi, wala lang. Mas gusto ko kasi yung mga ganun para mas ma-compare ko siya if next year babalik ulit kami dito or in the next few months kung babalik kami dito, diba? Ang gulo ng buko para kung ano. Ayan. Para ma-compare ko kung ano ba yung pagbabago, diba? So, hi guys! So, nakapag-freshen up na kami. I'm wearing this sando. Nabili na namin sa Uniqlo. And yung shorts. Hindi ko alam saan namin nabili. Ay, yung shorts ako nabili. Hanap na kami ng restaurant, guys. Hanap. I will put their Instagram over here. Ching! Hi guys! Balik na kami dito sa hotel after naming umanap ng pagkakainan and nakakain na rin kami. Hindi ko na na-vlog yung kanina kasi sobrang gutom na namin. So, nandito kami sa may harap ng pool area. And I'm with Ate Pam. Hi! Wala, chill lang. Nakikinig sa, waves. Tapos mag-swimming ako mamaya. Bilisot pa rin ako. Siyempre, sayang yung time na nandito tayo, diba? Ayun. And, I'll be back to you later. Bye-bye! Morning, guys! Day 2! Ngayon tayo uuwi. Mag-check out tayo dito. Pero, first, magbe-breakfast muna tayo. Kain, guys! Thank you, ate! At our view, guys. Hi guys! So, andito na kami ngayon sa bahay. Hindi ako nakapag-close ng vlog. And habang ini-edit ko siya ngayon, wala pala siyang outro. So, let's talk about our room, kung magkano ba siya. Meron kasi ako kinuhang ganito doon. This is effective from April to May 2019. So, baka mag-iba sila ng rates. Pero, yung kinuha naming room is yung quad standard. Good for 4 siya. Capacity niya is good for 4. And meron siyang 3 complimentary breakfast. Ang price nito is 4,084 pesos. And also, kapag na-late kayo ng checkout, meron siyang additional 500 pesos. And, pwede rin kayong mag-rent ng surfboard doon. Per hour is 200 pesos. Tapos yung iba, 400 to 800 pesos na yung iba. Actually, guys, meron silang, dibang pool. Napakita ko na doon sa last time kong vlog. Maglalagay ako ng I button. If you want to watch the other vlog na ipapakita ko yung mismong restaurant at pinag-stayan doon, lalagay ko dito yung I button niya sa taas
para makita nyo yung lugar, yung mismong pool, and yung pwedeng pag-chill in doon. Ang kanilang website name is www.aliasurfcamp.com. Ilalagay ko dito sa screen yung name nila. And yung kanilang email is aliasurfcamp@yahoo.com. You can also check their Facebook account, Alia Surf Camp Baler. So, lalagay ko lahat ng kanilang description or yung mga information nila sa description box and dito sa my screen. And also guys, same price pa rin yung surfing with tutor nila is 350 pesos. Ayun, sobrang sulit na nun, mapapagod na kayo within 1 hour sa pagtuturo nila. Kasi ako naman, iniisip ko lang na kapag may tutor, merong mag-guide sa akin, merong titingin sa akin kung tama ba yung ginagawa ko. Although, medyo marunong na rin ako mag-surf. So, ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. Thank you so much for watching this video. Please do like and subscribe to my channel. Bye-bye! Mwah! Behind closed doors, I'm a fool for your love.